out of the decisions of people. So, pero sayo na po nga kung sa SEA Games talagang gold. Ang segundo halos hapla sa mga medal standings. So, ako po to, salamat kay Sai kita nga nag-training ng Gurog Mayo. Kahapon sa kasal si George Judichelino may Ayan Dalo. Dito man si Pia Cayetano. Sa Senator, congratulate na lang kay Peter nga successful ba yung SEA Games. So para na ako, happy kita sa mga result. Dili ko komentaryo sa mga senators kayo ako na. Pero doon na pag kami sa ibang siya, sa siya pagpaganda, wala nasuot sa top 5. Nasuot siya sa top 5. So siguro mo lagi mo kay may mga matustas pero kaliukan nga di ang kita ang nagahusgar ba, no? So if we feel nga nanta man lang no bisan kung ganiya nga mga costume ta etc. You would have been happy kung bisan man lang top 5 pero kay wa man no, we should not feel nga she is not beautiful at all because she is, and we are also aware din naman sa beauty nga nakita but the beauty of the person herself, the beauty deep inside para nako ang din atong sa atong mga fellow Filipinos. Atagan gyapon nato sa pasalamat no for participating, and of course ang atong paghatag niya angay nga pagpasidong even as we said just the mere participation but also our firm conviction nga so brings what's beautiful and good in us meaning mga kalihukan. Thank you. Okay.